Ilang taon ding lumayag sa gitna ng karagatan. Alon at bagyo, hinarap ng may katapangan. Negosyanteng marino ang unang naging pangalan. Sa Facebook at YouTube, simula ng kwentuhan. Ngunit ang bawat biyahe may dulo at hantungan. Panahon na para sa pamilya naman maglaan. Iniwan ang barko, sumadsad na sa pampang. Bagong kabanata ang aking sisimulan. Retiradong marino na ang pangalan ng pahina. Mula sa laot ngayon ay kapiling na sila. Negosyanteng marino noon, retirado na ngayon. Salamat sa suporta sa bawat taon. I-follow at i-subscribe ang aking paglalakbay. Sa lupa naman tayo magtatayo ng buhay. Masarap ang buhay marino, marami ang nakita. Ngunit walang hihigit sa piling ng pamilya. Sa aking mga vlogs, kwento ko'y inyong tunghayan. Mga diskarte sa buhay ating pag-usapan.